I'm Nix from Quezon City. I'm sort of retired na. I am 50-something. 50-something. 네, 안녕하세요. 저는 Techi입니다. Yes, my name is Techi. I just turned 40. I'm an ex-OFW. My office mates call me Mama Kens since I'm older than most of them. I'm 46 years old and I work as a writer under the communications department of a hospital in Metro Manila. Nestor Dizon. I'm 61 years old. Yung jobless kasi senior na. Carmina Pascual. Age, magpo-46 na ako this July. I'm a senior engineer sa isang cybersecurity company. Siyempre, nag-start siya with Jewel in the Palace. So, watching it on local TV, no? On local network TV. So, mga 2000s pa yun, no? And then, over the years, parang gano'n, no? Meron ako nasisilip, Coffee Prince, Stairway to Heaven. Yung The Heirs din napanood ko. Hindi ko rin nasundan fully. Pero, doon ako na, si Park Shin-hye yung una kong talagang paborito. The very first K-drama na talagang nasundan ko is Pinocchio. Nag-start ako around 2004 or 2005. And that was from K-movies muna. Was yung Sassy Girl. So, sobrang mahal na mahal ko siya kasi ilang beses ko siya pinanood, ganyan. So, ayun, ay, ang ganda pala nito, kakaiba. Until dumating si Memories of Bali. I remember 2002 or 3, yung Bright Girl. One of the first, hindi pa ako working noon, nanonood ako ng K-drama sa TV. Bumalik yung interest ko sa K-drama last year. I saw a clip, episode teaser of World of the Married. So yun. Hindi kasi nung tawag rito, yung sa GMA7, kasi yung sinusubaybayan namin yun noon, yung Jewel in the Palace, gano'n. Kaya lang, nakalimutan ko na kung anong taon yun, gano'n. 2004. O, 2004 daw sa. Saka yung Baker King, yung anak ko mahilig manood ng mga K-drama, nagpunta pa ng Korea para Around 2004 kasi naalala ko dati Full House yung napanood ko sa TV or yung Lovers in Paris. Mabibitin ka kasi 1 week lang. Tapos naghanap ako sa internet, sabi ko, meron na ba nito sa somewhere out there? Ewan ko kung forum siya or something. Meron doon na pinagbebenta ng mga CDs. So yung mga CDs, yung pa yung sablay, yung English subtitles. I like the writing. Yung writing tsaka acting, talagang for me maganda. Sabihin na natin na umuulit-ulit yung mga storya, no? I noticed that for the very best ones, there is always something original in the dialogue. Yung mga pinag-uusapan nila about relationships, love, doon talaga ako napabilib actually, no? Doon ko na-realize na ganito pala yung K-drama, no? Yes, kasi iba yung impact niya, iba yung kwento. Ang galing ng mga writers. Yung huhulihin ka niya eh. Hindi mo alam kung kailan kanya huhulihin. Yung twist ng story, magugulat ka na lang. Talaga mag-crave ka for another one. Dati for mga rom-coms na napapanood natin. Tapos nag-evolve talaga sila ng sobra. Medical drama, police investigation drama. Kikilitiin niya yung utak mo. It's a pleasure watching K-drama. At the same time, it is my way of coping with the pandemic, diba? With all the stress and the anxiety. Kahit minsan yung mga napapanood ko, hindi naman talaga nakaka-chill. Pero you appreciate the drama, you appreciate the story. Para ka nagbasa ng book. Oh, maganda naman, maganda. Kasi talaga ako, mahilig kasi kumanood na lalo yung mga yung doctors, yung mga parang nakikita ko yung mga may sakit, yung mga aksidente, madaling na, parang ewan ko lang kung totoo yung kwento yung mga nagagamot kagad nila. Kasi iba rito sa atin pagka yung pag nilang sa emergency, pag-i-steady lang sa emergency muna, hindi ka mukha sa ibang sa Korea. I mean, ang ganda nila. Siyempre, yung itsura. Tapos nakakatuwa yung stories nila. Hindi yung parang puro sampalan. I mean, parang yun, iba't ibang stories. And ang maganda pa doon, hindi siya forever. 16 episodes lang. Dati nun may 24 episodes. Definitely number 1 si Park Shin-hye, si Lee Sung-kyung, Park Bin-young,
Ewan ko, sometimes meron ako mga hilig na medyo hindi pa masyado sikat. It's like sila Pioye Jean. Number 1 ko talaga is si Join Sang. Kasi nga, di ba, Memories of Bali. Ang cute nga noon. Ilonggo? Okay. Si Park Seo-joon, isama natin siya sa genre ng mga nila Join Song. Kasi nga, iba yung aura niya. Diba? Naku. Park Seo-joon, si Yoon Bin, si Gong Yoo, Lee Sun Kyun, si Flower of Evil, Lee Jong Ki. Marami kasi, tawag rito, yung iba hindi ko kilala eh. Ang, kwan lang, sila pa, yung nako nga, sila Park Shin-hye, gano'n, saka si Lee Seung-gi, mga wala na, si Cha Song-won, gano'n. Mas madami ako paboritong mga luma. Like, si Kim So-yeon. Kasi ang dami ko ng drama na panood sa kanya. Action, nag-comedy siya doon sa Prosecutor Princess. Nag-kontrabida siya yung All About Eve. Tapos ngayon uli. And then, syempre, si Sonja Jin, si Kim Sun-ah. Reply 1988 for me works on so many levels. Parang ang ganda ng storya, ang ganda ng family, and also yung relationships. They were also discussing yung it was set in a parang in a significant time in Korea's history, yung mga medyo may student unrest. Yung talagang favorite ko of all time. Pinaka number 1 ko talaga sa lahat is naiyak. Reply 1988. Lahat ng Reply na panood ko, pero pinaka the best yung Reply 1988. Ako sa family, sa friendship, sa mga struggles, ganyan. Nandun lahat siya eh. Kumbaga, umpisa pa lang, naiiyak ka talaga ako sa kanya. Sobrang saya nung, ano ba yan? Nakaka-touch siya, sobra. Reply 1994, Reply 1988. Kasi gusto ko si Go Ara, and at that time, yun din yung college years ko. Even though syempre Korea siya, but then wala pang smartphones, di ba? Nung time na yon, hindi pa gano'n ang technology and digital technology. So, yung Gen X, may line doon na we are the Generation X. Nakalimutan ko ng mga, kwan eh. Teka, tingnan ko rito yung chocolate na palabas din na, kwan, yung chef siya na, kwan, para iniwan siya ng, kwan niya. Natututo rin ng paano yung magmahal, gano'n. Nilista ko kasi yung mga, kwan eh, yung mga, pinalista ko niyan eh. Kaya lang kulang pa to. Yung Gong, yung Princess Ars. Kasi ang cute-cute nila. Tapos, yung Coffee Prince, yung mga luma, Full House, My Name is Kim Samsun. Ang dami eh. Sobrang. Lee Seung-gi. Isugi. Gumiho. Hindi ko sure. Lee Seung-gi. Syempre, si Lee Seung-gi. Si Park Seo-joon. So, Park Seo-joon. Ayan, si Park Seo-jin. Seo-joon. It's okay not to be okay. My love from the star. Kim So-yeon. So-yoon. Uy, tigwan to, si Song. Of course. Corn salad. Vincenzo. Si Song Joong-ki. Nanood ko yung Descendants of the Sun pero hindi ko nagustuhan. Kinilig naman ako nung nagkatuluyan sila. Tapos nagkahiwalayan sila. Na-hurt pa rin ako sa breakup nila. Siyempre, the one and only Yoon Bin. Si Captain. Song Hye-kyo. Eto, si Song Ten, si... So, ayun, Song Hye-kyo. Park Shin-hye, yes, of course. The Queen. Ito, yung si Park Shin-hye. Tama ba yan, Park Shin-hye? Park Shin-hye. Park Min-young. Secretary Kim. Siyempre, Park Min-young. Ano ba to, yung malakas? Park Bo-young. Park Bo-young. Park Bo-young. Legends of the Blue Sea. The Tips. Si Gianna ba yan? Gianna. John Ji-yoon. Of course, Jun Ji-hyun. Yay!